Cosmo Reynaldo mga kabakyan, and welcome back to another episode of Bicol Backyard Aquaria. So medyo off-topic tayo ngayon. Tayo po ay na-invite, bisitahin ito isang grooming business dito po sa Tabaco City. So, andito po tayo ngayon, kasama natin si Miss Karen. Isa po siya sa co-owner ng Pet Session Grooming Center. Dito po yan sa Barangay San Ramon, Tabaco City. So, Karen! Shoutout ka muna! Hi! Kamusta kayo? And thank you very much. Bicol Backyard Aquaria. Backyard Aquaria. Alright, so, sineselebrate nyo ngayon yung inyong 8th-year anniversary. Yes. Tama po ba? Yes. Alright, so, pwede bang magbigay ka ng konting info about your small business? So, Pet Session Grooming Center started July 15 of 2013. So, Alright. that was 8 years ago. Nag-start kami sa Panal, Tabaco City. Mhm. And then, we transferred here, dito sa San Ramon, Tabaco City. So, paano nyo ito nasimulan? Paano ba yung mga humble beginning? Oo. My husband, Joff, Wow. he started the business. Actually, as a solo groomer, walang shop. Dito lang sa bahay. So, nag-receive lang kami ng paisa-isang aso using a regular scissor and then regular table and then an electric fan para gawing blower sa aso. So, Ayos, no? doon kami nagsimula until such time na we were given the chance and opportunity na makapag-open ng isang business. Alright. So 8 years, no? So, for 8 years. So, yung po mga kabakyard, no? So, very humble beginning yung simula talaga. Okay, so, ano po ba yung mga services na ino-offer nyo dito sa inyong shop? Okay, so ang in-offer namin dito sa Pet Session is actually dog grooming. Ayan. We also provide pet supplies Mhm. and then dog training Alright. and dog boarding. Yan, yung dog boarding. Yes. Okay, so, yung dog boarding medyo bago to sa pandinig ko kasi. So, basically, ano ba yun, boarding? Ano yung... Usually, nag-accept kami ng mga dogs na magstay dito. Halimbawa, kapag meron travel si owner and wala siya mapag-iwanan ng aso niya. Oh. So, pwede din dito iiwan for a very minimal cost. Oh, yun mga, no? So, dog boarding. Boarding. Okay, so dito yan po sa Pet Sessions. Alright. So, ngayon, dahil dito po kasi sa ating channel, nagbibigay tayo ng mga kasagutan. So, basically, bakit ba kailangan yung grooming? Kasi, halimbawa, for example, kung baguhan, di ba? Palaging sinasabi, hindi na kailangan kasi ako na lang yung magpapaligo, di ba? So, sa inyo po, bilang 8 years in the service, ano po sa larangan nito? Why is it kailangan? The simple act of taking ibath sa aso sa bahay nyo is already called grooming. Ang pinagkaiba lang po dito sa amin kasi we were able to cut the coat base doon sa breed niya. So, every breed may iba-iba silang hairstyle. So, yun yung ginagawa namin dito. So, grooming is mahalaga para din sa aso, para ma-eliminate yung mga possible health problems niya. So, yun yung number one. Health problems. Yes. Kasi, syempre, gusto nating maamoy silang mabango Mabango. at makita silang malinis. Yes. So, syempre, overall, healthy Yes. yung mga alaga, yung mga fur baby natin, di ba? So, kung hindi nyo rin kasi natatanong, meron din tayong mga alagang aso, no? Mga kabakyard, okay? So, isa nga pala, no? So, aside dito, ano pa ba yung mga pwede mong bibigay na tips sa mga pag-aalaga? Simple tips. Halimbawa, ano bang mga pinakapangunahing kailangan ng ating alaga?
para maging healthy sila. Kasi tayo bilang mga breeders or pet owners, number one is parang sa tao lang din yan. So, prevention is better than cure. Yes. So, kailangan, ngayon pa lang, bigyan mo na siya ng tamang pag-aalaga. Paliguan mo siya twice a week, thrice a week. Okay. Depende sa klase ng coat niya kasi iba-iba naman sila pag coated. Yun yung medyo mahirap lalo pag sour. Oh. So, yun, tanggalan mo ng tutuli. Kasi kapag na-stop na Infection. yung mga wax niya dyan, yung magkukos na siya ng infection. Regular din pag regular na suklayan yung mga aso para makita mo din kung meron silang mga garapata. So, yun yun. At regular brushing ng teeth and nail clipping. Alright. So, yun po, no? So, importante pala yun. So, kagaya rin sa isda, no? Palagi naman talagang prevention yung ating ginagawa. Okay? So, kasabay na talaga yan, no? So, Yes. sa fish hobby, aquarium fish hobby, sa pag-aalaga ng mga aso, di ba? And even cats, tama? So, yun. So, paano ba sila mag-avail ng iyong services? Sa mga gusto po mag-avail ng dog grooming and cat grooming, you can contact us at 0905-353-2796 or message us through our FB page. Hanapin nyo lang po Pet Session Grooming Center. So, we don't usually accept walk-ins. Depende kung konti lang yung mga naka-schedule. But we do appreciate if you book an appointment in advance. So, ano sila? Talagang ano, no? Appointment. Alright? So, Carlo, ilang taong ka nang nag-groom ng aso? 3 years. 3 Okay, years. 3 years. So, paano ka naman nagsimula mag-groom ng Natuto ako sa taon ng Laguna. Okay, so from Laguna pa siya, no? So, sa mga experience nyo, ano yung mga mahirap na i-groom na types of dogs? Mga makakapal ang Okay, so mga makakapal kagaya nito, no? So, ano po bang breed nito? Shih Tzu. Alright, Shih Tzu. Okay. So, thank you very much, Carl. So, any last word, shout out sa mga kaibigan mo dyan? sa ako malilimutan. So, yun po, no? So, once again, this is Bicol Backyard Aquaria and I'm here in... Pet Session Grooming Center. Okay, so that's it. Thank you very much for watching, mga ka-backyard. So, sana supportahan natin yung ating yung mga munting service provider para sa ating mga alaga, ano? So, sabay-sabay na yan, yung mga grooming centers, yung mga pet shops, alright? Kasi sila yung nagpo-provide sa atin ng mga pangangailangan ng ating mga alaga. Alright? So, hanggang sa muli, thank you for watching and I'm gonna leave the link ng page ng Pet Session sa baba. So, maraming salamat. Diyos ang makatos.